trail. Bahay kubo. Yan. Oh. Daan tayo mamaya dito. Pagbalik natin. Dito na po tayo sa Villa Valderrama Mountain Resort. Yan po. So, pasok po tayo sa loob. Yung mga kahoy dito marami yung mga mahogany. Oh. Very cool po yung lugar na to. Kasi sa dami ng mga punong kahoy. Wow.
Kumusta rin, gusta? Ayos lang? Ramig, bakad? Ba. Sa mga kaibigan natin, naligo dito sa Villa Valderrama. Pauwi na sila, oh. Pauwi na. Malamig ba? Malamig? Oo. Taga saan ba kayo, mga kaibigan? Sa bundok. Dumaan lang kayo dito. Bundok, General Luna ba o General Folyon? Hindi. Ito lang sa San Remo. San Remeo lang. Saan kayo? Bawang? Oh, bawang. Bawang pa kayo galing, malayo ah. Dumaan lang kami dito para bukas malingki naman. Mamalingki. Yung mga taga-bawang pala, dito pala namamalingki. Sa mga kababayan pala natin, yung mga taga San Remeo, kababayan natin. Hintay mo, malayo. Umuulan, no? So, yan po. So, salamat ha. God bless mga kaibigan. Lola, salamat ha. Lola, ha? Sige, ingat kayo, ingat. So, ito na po yung pinaka-resort dito ng Villa Valderrama. Merong mga cottages sila dito. Ito, merong mga receiving area siguro ito, mga upuan dito. Yan. Maganda. Maganda yung cottage nila dito. Tanungin natin sila mamaya kung magkano ba yung rentals dito kapag matulog. Makaka-relax ka dito sa ganda ng lugar na to. Nature na nature talaga. Napakaganda po. Oy, maya dayad gid nga hapon kaninyo nga tanan. Amo diyang inyong receiving area. Kaya mo diyang mga kasimanwa natin rigya sa Valderrama, rigya mismo sa Villa Valderrama Mountain Resort. Pwede naman maka-overnight dito. Magkano po yung mga cottages dito? Good for 2 lang ang 600, good for 2. plus entrance fee. Plus entrance fee na 70 pesos. So masikip kag extra bid 150 per head. Merong pang family. 150 per head plus entrance fee. Mga ilan lahat makakasya? Mga 30. 30? 30 or 25 ang dorm. Yan ba yan? Dormitory. So yan pala Merong aircon ba yan? Hindi, fan lang. Fan lang. Walang aircon kasi Malamig naman malamig naman dito, maginaw naman. Nature na nature talaga mga kaibigan Shout out lang sa tanan ng mga kasimanwa, sa nakalakalain-lain nga banwa. Punta lang kayo dito sa may Villa Valderrama Mountain Resort. Sa mga friends out there, anybody is welcome to visit Villa Valderrama Mountain Resort. Try to visit our place that you can relax, enjoy, and unwind. Just bring your friends, family to visit the place. Yan po. Okay, sir. Po natin mga kaibigan, yung room nila dito, baka type nyo yung mga ilang araw kayo na makapagpasyal dito, makapagpahinga. Maganda naman ang CR dito, ang laki Tingnan natin mga kaibigan Ito yung lababo nila.
gusto nyong magpahinga dito. Ito yung room na kasya sa 30 persons. Oh, hindi pa nga ito naayos mga kaibigan kasi instant lang nga tayo na bumisita dito. Pero ito yung room nila na kasya sa 30 persons. May sa kabila pa. Hindi, ito lang. Ay, Tapos lagyan lang ay, ng ito lang. bed. Ay, merong folding bed lang dito. Ayan po yung folding bed nila dito. Oh, so okay na rin. Oh. May CR naman. Grupo kayo 30 persons. So 150 pesos per head. Plus entrance fee. Plus maganda dito. Malamig. Nakaka-relax. Merong mga malalaking puno ng kahoy dito. Ayan oh. Hindi ko kilala yung kahoy na yan oh. Pero malaki po. Ayun pa po yung isa oh. Malaking puno ng kahoy. Dalawa pala eh. Ayan oh. Malaki. Yan yung mga cottage nila oh. Wow. Wow, maganda yung mga croutons nila dito. Itong lugar na to parang Mambucal Resort din ng Negros. Itong Villa Valderrama nito. Merong hanging bridge po sila dito. Puntahan natin mamaya. Dito muna tayo sa swimming pool nila. Ayan po, tubig libre. Yan, umagos lang. Galing Batis. Alright.